Hello, hello, hello mga moms! Ay, hello. Umiyak ka? Ano naman? Sipon. Ayan, may sipon siya. So, kaunting ano tayo, social distancing. Ayan, nung isang araw po sa palengke, nakakita ako ng mga kamatis. And ang tanging naalala ko lang talaga dyan ay si Batingting because napakasarap talaga nung ginagawa niyang sausawan, no? Hindi nyo po na itatanong, 10 piso lamang po yung kamatis. Isang balot siya para mga 4 pieces. Tapos ganito siya kalalaki. Diba? Kaya sinamantala ko, sabi ko, ayun pa pala, oh, ayun oh. Isang ganito, 10 piso. Mura siya ngayon. So gusto ko siya samantalahin para na sa ganun, makagawa kami ng sausawan. Even bell pepper. Mura yung mga atsal ngayon. Tigsa 10. Hindi pa siya ganun kalamog, pero mapula na siya. So ibig sabihin, sobrang pahinog na siya. Ayan, so may gagawin si Bating na sausawan para mas malakas ang kainan. Diba? Mamaya tingnan natin kasi naghihiwa na po siya. Pakita po namin sa inyo kung paano niya yung gagawin na mas pasasarapin ang aming kainan. Sarap yun talaga, moms. Lalo na sa mangga, bagay yun. Sa mangga, sa... Actually, kahit yan lang ulam na. Kasi that is rich in vitamin E. Diba? Lycopene. E, C. Basta A to Z na lang para kompleto. Alam yan, para mas mabilis. Food processor na ni Bating yung mga kamatis. Kamatis lang yan. Walang kasamang ano. Diba? Kamatis. Halos maging juice na siya. Ito talaga nagagawa ng mga technology. Yung technology, no? Pinabilis niya yung mga kawan. Wow! Juicy na siya. Oh, sarap. Talagang pa-juice na siya, no? Tapos, garlic, onion, tsaka sili. Sabay-sabay na siya. Sarap. sahan. Sarap niyan. Nako. Madalas siya, ano no, sa mangga, hindi, sa santol, or sa, kahit sa kanin, okay, sing. Ayaw. Ha? Ay, naguba, no. Sira. Overheat na naman. Overheat. Mamaya pa to. Patuloy siya sa paggawa ng aming paranghalian. Pakbet. Pak na pak. Bet na bet. Oh, naulan na naman po tayo. Wala pa rin. Give na natin. Try natin baka meron na. Yan yung aming lunch. Di ba may fish pa tayo? May fish pa ba? Ano? Partner dyan sa ano? Wala. Sa fish. Try natin kung ano. Pwede na. Kasi ano siya kanina. Baka napagod lang siya kaagad. Yun! Pino? Kailangan daw gigil na gigil. Nagsalo-salo na yung ano, yung sibuyas, sili, and bawang. Tignan lang natin yung itsura ng loob. Shut up! Diba? Bagay na bagay. So, babahing ako. Kaya na natin yung ano, yung dinurog na mga spices. Yung mix na ano, nababahing ako. Sa sili. Bawang, sibuyas. Hindi natin dadamihan yung bawang. Okay na yung dali. Huwag ka na mag-iagam. Mas masarap kasi kapag ano lang, garlic, kanin. Nakapagdagdag lang kasi ng nakadelivery kayo nito? Doon siya naglalako? Hindi. Ito oh. Sa merkado. May naglalako kay Mars kaya ako napabili kahapon. So mamaya, yung mga, lagyan natin ito ng konting tubig. Wow. Dito mag-ulit ang nandyan, tinorta mo. Oo nga, tinda ko nga. Pinindahan niya nung kahapon. Doon ba? Ganyan.
Ito, kaya nga, ano siya, para, Sarap! Because chili is really good sa body. Huwag lang sobra. Kasi it helps to... Murano. Hindi, blood circulation. After that, eto na. Wow, syempre kailangan simutin kasi sayang. Babay nga ko sa ano. Pero ang sarap yun. Yan naman, tosta mo natin yung ano. This is really good. Alam mo, you must try this, mga moms. So, ayan, parang tostado na siya, hinaan mo lang. Low heat. Asa na yung 1 to? Ito lang, 100. Hindi man siya ng sugar. So, pwedeng white, pwedeng brown. Pwedeng brown, pwedeng white. Depends na din kung anong available na sugar. Ano? Lalagyan din ng Ito. salt. So, mga isang kutsara. Plan mo lang ng maayos. Yan, tostado na. Wow. Masarap kasi yung kapag tostado. Para yung crunchy ng bawang, sibuyas, sili, Hindi malalasa. mas ano, oo, yun. Diba? Maano mo, mararamdaman mo ba? Ano lang po daw ha, dapat crunchy, wag po sunog. Kasi iba pa rin talaga kapag crunchy lang yung ano. Kaya dapat binabantayan. Tapos, sa mas mababang apoy lang para po hindi siya mabigla pagkaluto. Mas masarap yung, mas lasa din yung ano, Yung mga yung ingredients, asin at saka asukal kapag ganitong ginigisa. Okay. Na niluluto rin siya. Oo, niluluto din siya. So, para ma-caramelize. Oo. With touch of spicy, sweet, salt. Ano ba yung salt? Maalat? Sour, yan. Yan, pag luto na, sino mo luto na kasi parang bagtik naman. Parang ano, babantik na. Alam mo na yan kapag nagluluto. What is bagtit? Yung alam mong luto na talaga. Matigas-tigas na ba? Parang Okay. nag-caramelize na talaga siya. Bago mo siya ilagay. Ayun na, the And- main ingredients. Siya malakas na apoy. Dahil, kailangan mo sa... Para lutuin talaga yung tapas. Lahat mo yun, sayang. Bali hawak kasi. Yan. Kasi alam nyo naman, ako, kapag nagmura ang mga gulay natin, samantalahin natin. Especially yung sili ngayon, ha? Maabot siya ng 300 per kilo, 400. Sawang. Sarap nito. This is really good talaga. You must try this, mga moms. Andiyan naman yung procedure. Tsaka napakasimple lamang po ng mga ingredients nito. Tomato, sili, bawang, sibuyas, and yung mga pampalasa. Asin and sugar. Spicy tomato sauce lang ako. Pero templado na. Yes. Kamumo. Pero kung meron tayong gano'n, no? Ganun. Ayan. Yung blender na ano ba? Okay din siya. Mas maganda rin yun. Pero ito, ang nakaiba lang talaga is mag-feel mo talaga yung kamatis. Ang lasa. Love it! Kapag kumulo na yan, mamaya, hinahalan ang isin na. So, eto na mga moms. Naku, kung mapapansin nyo ba sa ako, kasi po naglalaba ako doon, di ba? Kung kailan umulan, saka ako naisip ko maglaba. So, ito na yung niluluto ni Bating. Di ba? Tikman na natin. I'm so excited kasi mas masarap pag malamig-lamig to, no? Pero okay din siya pag mainit. Piling ko talaga this is really bagay sa kanin. Tikman na natin. Ano tayo? Init. Come on. Ano kalat? Pang-sausawan siya. Ayun sa saging. 'Di ba? Sa nilag... Hindi, tama lang siya. Yung sili.
So pwede kayo magdagdag ng sugar or ng salt, depende po sa panlasa niyo. Pero ang sarap. Actually, marami pa kami rito mga ganito, oh. Mga lalo nagpapasarap pag nagkakainan. Later. Di ba lumaki? Hindi ko agad ako mani. Sa bangke, hindi pa kumakain. Baka masira na naman yung mga frozen food natin dyan. Ano naman? Hindi na. Naka-sealer lang siya, mga asin yan. Isa ka na kay manok kung ano nabili. Kailangan naka-frozen siya. Oh, bang,